parang itong buong video na to, puro hingal ah. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, day off pa rin po natin. Actually, ang haba talaga ng day off ko. Meron pa yung day off ko na parang 1 week na ganun. Alam mo kung hindi lang quarantine, yung ganun kahaba na day off ko, uuwi ako sa Ilocos. Hihilata lang ako doon. Paggising ko, may pagkain na ako. Maaga kong nagising kanina guys. Mga 7, gising na ako kahit wala akong duty. O diba? Maaga na para sa akin yun guys. Kasi ako talaga, pag wala akong duty, sinusulit ko yung tulog ko. Mga 10 or 11, ganun na ako gumigising talaga. So, missing ako kasi nakaschedule ako na ako yung nakaschedule para mag-igib. Mag-igib. Kasi nga diba guys, wala na kasi kaming source of water. Basta summer kasi dito sa bahay. Tsaka yung mga neighbors namin. Yung mga sarili naming water pump, ganun. Wala nang lumalabas na tubig. Yung water namin is already 15 meters below. Ayan, nawawala siya talaga pag summer. Kasi dito guys, nasa paanan na kami ng bundok, parang ganun. So, wala talagang tubig. And, madami akong mga drums dyan. Meron akong 1, 2, 3, 4, 5 na drums. Tapos, wala na rin nakukuha dun sa manual na bombahan. Ganun. Ayan. So, sinabihan ako nung neighbor ko na magpa-schedule daw ako sa barangay kung ano daw ba yung pwede kong time para mag-igib. Kasi may host na ako guys na nakalagay doon papunta dito sa bahay. Galing sa main source ng water dito. Dati kasi yon yung D-card, prepaid card. So kung wala kang prepaid card dati, wala kang, wala kang makukuhang water. Pero ngayon tinanggal na nila yung card. Okay na, pwede na mag-igib kahit sino. Kaya yon ngayon, dahil iniiwasan naman nila na magkumpulan ng mga tao doon para mag-igib, ayan, kung may host ka, ischedule ka na lang nila once a week. So, kung ako lang naman guys, kasya naman sa akin yung mga nasa drum na, okay na. Actually, kahit 3 kami dito sa bahay, kaya nasa 1 week yung 5 na drum. Kung hindi kami maglalaban ng heavy, ganun. Pero kung mga damit lang, actually, nagpapalaban na nga ako eh. Kasi wala din work yung asawa ng labandera, naawa din ako. Magkano lang naman yung ilang kilo lang naman yung pinapalaba ko. Yan. Tapos ako na rin nagbibigay ng sabon. Ganyan. Kapag lip tint nga rin, nang magamit ko yung mga lip tint ko dito. Ayan na kayo. Gamitin natin. Ito pa guys, yung old packaging pa ng Precious Skincare Cosmetics na uy, maitim ito. Kinuha na kasi lahat ng pinsan ko yung mga light shades. Ayan. Konti lang ilalagay ko. Para hindi masyadong dark. O diba, parang nag-ano lang ako. Parang orange lang konti. Magpulbo nga rin ako. Para fresh. Ang init kasi talaga guys. Hi guys, currently cooking. Ayan. Ito ang ating corned beef. Lalagyan na po natin ng Baguio beans. Para feeling healthy kahit hindi naman. Guys, kain na tayo. I have here the corned beef with Baguio beans. Tas may konting kanin lang ako, mga 1/4 cup of rice. So, finally guys, lalagyan na po natin ng battery itong wall clock natin dito sa kusina. Alam nyo, di ba, bumili ako ng battery na to. Nung nag-haul ako, yung grocery haul ko. Hindi ko mahanap, guys, kung saan ko nilagay. Buti na lang, nag-edit ako. Kasi dahil sa pag-edit ko, nalaman ko kung saan ko nilagay. Kasi naka-video. Buti na lang talaga. So, lalagyan ko to. Tapos, ito na rin alarm clock ko. Itong alarm clock ko, lalagay ko dun sa... Gusto ko sana to na malapit sa kwarto, ay sa bed ko. Kaso, tik, mga ganyan siya. Ayoko pong mga ganong may tunog, yung paulit-ulit na tunog na ganon. Alright guys, so maglalinis na po tayo ng ating bahay before ako mag-workout. Kasi ayoko na yung mga balahibo nila ng mga dogs na to ay malalanghap ko habang nag-workout ako. So, let's do this.
guys, nandito ako sa bahay, nag-lip tint ako. Naglagay din ako dito para naman magamit yung mga lip tint. Mag-shoes lang ako guys kasi mag-workout na ako and I'm already on my workout bra. Grabe guys, hindi pa lang ako nag-start, pawis na ako. So, mag-shoes lang ako kasi yung first set ng workout na gagawin ko, kailangan naka-shoes para mas madali yung workout. Gagawin ko ulit yung mga workout ko yesterday kasi gusto ko na yung mga workout na yun, yung ma-practice siya ng katawan ko para pagdating ng time, yung sobrang dali na lang sa katawan ko yung mga workout na yun. So, ulit-ulitin ko sila. Kasi para yun sa arms, sa glutes, tsaka sa core. So, okay na yun. Wala akong legs ngayon kasi I need my leg, besh. Or baka mag-ano din ako, mag-squats ako mamaya. So, let us see. Sabi ko sa inyo kagabi guys, talagang isasama ko kayo sa workout, yung hindi time-lapse. Pero, yung iba na lang na workout, kagaya nito, magpa-planking po tayo ngayon. Kasi, hindi ko na kaya ang 1 minute na planking guys. Dati-rate, more than a minute nakakapag-plank ako. So, ngayon, magta-timer po tayo ng 30 seconds para naman hindi ganun kabigla. Pero feeling ko, hindi ko na rin kaya ang 30 seconds. My gosh. Alright, so may timer po tayo ngayon dito. And, samahan nyo ko. Ay, pwede pong tumawa, pwedeng mambash sa mga kayang mag-workout dyan. Alright. Ready? Haha, 1, 2, 3. 15 seconds na. Natapos na. Oh my God. Oh my gosh. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh my God! 1 pa. Kaya ko pa pala yung 30 seconds, guys. Or dahil nahiya ako sa inyo. Kaya kinakaya. Okay. Isa pa. Grabe yung braso ko, oh. Napakalaki. Mauntog kayo dito, guys. Naku, ewan ko na lang. Isa pa. Isa pang planking na 30 seconds. Para 1 minute. Ayoko nang tingnan yung timer. Oh my God. Oh my God. Kunti na lang. My God. Gusto ko na lang tawanan yung sarili ko. Grabe yung pause. Ganun guys, ganun kahirap. Akala nyo lang, dali-dali pag naka-timelapse. Tingnan yung pawis ko sa 30 seconds. 1 minute pa lang yun. Hey guys! Oh my gosh! Natapos ko na yung 30 minutes na workout. 4 sets yun guys. Grabe. Sobrang nakakapagod. Alam nyo kung hindi ko time-lapse to, makikita nyo talaga yung mga times na tumitigil talaga ako. Hindi ko talaga kaya yung iba, especially burpees. Ayaw ko talaga ang burpees. Lalo na yung burpees si Star, ganyan. Ayaw ko yun. Pero dati talaga nagagawa ko yung mga yun. Grabe talaga kapag tumigil sa workout. Tapos meron pa guys yung time na nahilo na ako. Parang nahihimatahin na ako. Kaya tumitigil talaga ako. Pag ganun kasi bawal umupo. As in guys, yung damit ko basang-basa na. Lalo na sa likod ko. My gosh. Mag-ano lang ako guys. Isa pa or dalawa pa siguro na workout. Gusto ko yung mga workout ko pa kahapon, gagawin ko pa. So, tatanggalin ko na tong aking shoes. Ayan, kasi gagawin ko yung mga, grabe, parang itong buong video na to, puro hingal ah. Gagawin ko yung ibang workout naman ni Cassie Ho, yung mga ginawa ko kahapon, para sa glutes and arms. Yun. Hey guys, time check, hindi ko na po alam. Siguro 4 PM na.
And kakatapos ko lang nag-shower, guys. Sobrang productive yung feeling ko kasi, 'di ba? Ang aga kong nagising, dami ko nang nagawa kaninang morning. Tapos nakapag-breakfast na ako, nalinis ko sa sala, nalinis ko sa kitchen, you know what I mean, walang hugasin, napunasan ko yung table, countertop, yung stove, malinis. Tapos, naglinis din ako dito sa kwarto. Naglinis din ako dyan sa banyo ko habang naliligo. So, pagod na pagod ako, guys. As in, pagod na pagod ako. So, dahil po nakapag-scrub na po ang inyong madam, maglo-lotion po tayo. Ito yung favorite ko. Currently, the Bath and Body Works na White Jasmine. Jasmine with aloe vera, shea butter, and cocoa butter. Ayan. Kasi, ang bango nito, guys. Alam mo yung ano lang siya. Yung mild lang siya na bulaklak ang amoy. Hindi siya yung amoy bulaklak. Kasi hindi ako mahilig sa flowery. I'm more on sa mga vanilla, mga chocolate, mga ganun ba. Yung parang sweets, ganun ang gusto ko na scents. Yan. Ito lang, gusto ko to kasi mild lang yung pagkabulaklak na. Mag-lotion lang ako, guys, kasi nakakalimutan ko ng mag-body care mula nung nag-start ang ECQ. So, ang dami kong ginagawa dito sa bahay. Ewan ko ba? Everyday na lang linis. Everyday vacuum. Ay, na-stress na ako sa mga dogs. Pasok kasi sila ng pasok, guys. Nasanay kasi sila na nag-stay dito sa loob. Tapos naawa din naman kasi ako kasi mainit. So, pinapapasok ko na lang din sila dito sa may sala, kasi para mag-electric fan sila. Kapag may electric fan, ayun, sobrang nakapatutok sa kanila yung electric fan. Dun sila kung nasaan yung hangin. Tapos, nag-stay din ako ng batya sa labas na may tubig para kapag naiinitan na sila, ayun, magsiswim lang sila dun sa batya. Lalo na si Maxi, nasanay siya sa ganun. Tapos, basang-basa siya, papasok na naman. Kaya map ako ng map. Tapos, kanina pinagalitan ko siya kasi pumunta siya sa sofa. As in, kawawa siya, guys. Alam niyo na sana na-vlog ko yun. Sabi kong ganyan, "Hey, Maxi!" Ginanong ko. "Diba, sabi ko sa'yo, huwag kang pupunta dyan sa sofa." As in, kawawa siya yung, gumaganyan siya. Kawawang Maxi. Kasi alam niya na ayaw ko na pumupunta siya, guys, sa sofa. Kapag pumupunta siya sa sofa, ginaganyan ko lang siya yung talagang, hey! Ginaganon ko. Gaganon siya. Nagugulantag siya, tapos bababa siya agad. Kasi alam niya, ayaw ko talaga na sa sofa siya. Kasi, guys, yung buong katawan niya sa sofa ka siya. Sakto lang siya dun sa mahabang sofa. Eh, nagpo-falling hair sila ngayon. Ang hirap, vacuum na lang ako ng vacuum. Hey guys, I'm currently editing this video and dahil as promised, we will have Sunday shoutout. And ang isa shoutout ko po is yung mga nag-comment po sa mga videos na in-upload ko for the last week, yung week na to. So, from Sunday hanggang Saturday na videos. Actually, nag-daily vlog ako as promised din. Except Friday, sabi ko lang kasi parang Friday yung naging day off ko, Friday night. So, isa-shoutout ko lang, guys, yung mga nag-comment po. And kung gusto nyo rin masali sa mga shoutout po natin sa mga susunod na Sunday, just comment down below and comment nyo po. Mag-comment na kayo sa mga videos kasi yun yung mga sinashoutout ko. Number 1 in the list, Rachel Calderon Balan. Thank you so much, sis, sa laging panonood. At especially kay sis Manilyn Gonzalez, lagi rin nanonood. And kay Jaynalyn Alonzo, lagi pang nagko-comment. And kay Raymond Caberto, Suki. And kay sis Rosemary Sumulong din. And then kay sis Mac and Abby, meron silang YouTube channel, guys. So, if you want, you can follow them. You can watch their vlogs as well. And then kay sis Chloe Luzon. And then kay Princess T, shout out na rin kay Sis Jazzy Filipina. Meron din siyang YouTube channel, guys. Ayan. Tapos kay Jorilyn Ocean. Ngayon ko lang nakita ata na nag-comment siya, pero parang sa latest na video ko yung kinomenta niya. At saka kay Sis Charmy Lagazo, meron din siyang YouTube channel, guys. So, i-follow nyo lang sila, panoorin nyo rin yung mga channel nila, mag-comment din kayo para madami tayo sa community natin. So, yun lamang, guys, for this vlog. I hope you enjoyed watching this video. And yung mga susunod na vlogs, guys, I hope yun na yung
simula na ata ng mga Chloe-ting challenge. So, abangan nyo. Thank you so much guys for watching. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. And of course, follow me and like my page with the name Joy of Mia. And of course, follow me na rin sa aking Instagram with the name Joy of Mia. And that's it guys. I'll talk to you guys on my next one. Bye! Kukunin ko na tong ano guys, itong carrots. Alam nyo, nabubusog na ako sa kakakain ko nung fresh na carrots. Ayan. Kunin ko na siya kasi medyo luto naman na eh. Okay na to. Ayan na guys. So medyo brownish naman na tong ating flour. Kita nyo ba? Na medyo brown na siya. So lagyan na natin ng water. Feeling ko kailangan natin dito ng madaming water kasi konti lang yung, ay madami yung flour natin.